gulyasan. Lipat tayo ng ibang spot. Wala doon sa isang spot na pinupuntahan natin. Habang lumilipat tayo ng ibang spot, may hila tayo na panggulyasan. So ito nga, sinawi yung ating hila. Hila tayo makarihan ng dalawa. Maraming basura kanina. Aming mga damo-damo na palutang-lutang nasabit sa kabel natin. Mga bala. Isa lang muna area natin, isa lang. Siguro to. Supply natin ito yung kain. Supply natin para lagi magandang galaw sa tubig. Yan. Ang mga kombinasyon na kulay na gamit natin mga kabisig.